Good day po sa inyo lahat. And first of all, I would like to thank you all of you po sa pagre-register po sa aming link for the registration for the pananood po ng ating 𝐾𝐽𝐧 video presentation. Okay? So, first, I would like to introduce myself first. My name is 𝐊𝐚𝐢𝐬𝐬𝐚𝐢𝐬𝐚 and I am a proud of IMG. Okay, a proud member of IMG, sorry. So, paano po yun? Bakit po ba ako ang magiging tawag dito, ang inyong magiging speaker for today regarding the 𝐾𝐽𝐧? Kasi po, ang IMG po is the official broker po of 𝐾𝐽𝐧. Okay? So, dito po, itatakal po natin ano po ba yung importance ng ating healthcare. Okay? By the way, 𝐾𝐽𝐧 Ultimate Healthcare is a healthcare insurance po ha. Hindi po siya life insurance. Healthcare insurance po siya. So, napakaganda po na makapag-start po tayo ng ating healthcare. Bakit po? Kasi po, in building our wealth, in building solid financial foundation, or building the real foundation in building wealth, nag-i-start po yan sa pagkakaroon ng healthcare. Bakit po? Bakit ko po nasabi, di ba? Kahit tayo, kasi tayo mga Pilipino, gusto natin, di ba, investment agad ang meron tayo. But then, hindi natin tinitingnan yung iba't ibang factor na paano ba natin maproprotektahan yung investment natin. Okay? So, paano po yun? So, ibig sabihin ko, kapag naglagay ka sa mga banks, o kaya sa mga mutual fund investment, o kaya sa properties, nag-invest ka sa mga real estate, real assets na tinatawag. So, ang mangyayari po siya, di ba, kapag nagkasakit tayo, kung wala tayong nakuha na healthcare para sa sarili natin, ano mangyayari din sa mga investment natin, di ba? So, maaaring maibenta mo ng mura yung iyong nakuhang ari-arian or property, o kaya naman i-pull out mo yung investment mo. Eh, paano ko yung investment mo? Yung price per share ngayon is mura, di ba? Katulad ngayon, COVID, di ba? Bumababa yung presyo ng prices ng mga shares sa stock market, di ba? So, paano mangyayari kung wala ka na prepare na pang healthcare para sa sarili mo? Ipo-pull out mo ba siya sa mababang presyo? Ibebenta mo ba sila na mas mababang presyo para lang makasurvive ka sa pagpapagamot sa hospital? So, yun po yung tinatawag natin kung bakit kinakailangan na meron tayong healthcare protection sa ating sarili. And ito po yung tinuturo namin dito sa IMG as one of the financial educator of IMG. Talagang itinuturo namin sa bawat individual na magkaroon muna ng healthcare bago sa investment. Pero syempre, di ba, depende pa rin yan sa tao kung ano yung gusto niyo unahin. But then, ito kasi is proven na. Proven na to yung system na to na kailangan sundin natin yung proper na pag-build ng ating solid financial foundation na tinatawag natin na wealth. Okay? So ngayon, ang i-discuss ko sa inyo, ito nga ang 𝐾𝐽𝐧, di ba? So, 𝐾𝐽𝐧 is a product of 𝐾𝐽𝐧 International Health Group Incorporation. Okay? So, kung makikita ninyo si Ms. Sharon Cuneta nandiyan sa ating screen, siya po yung brand ambassadors po ng 𝐾𝐽𝐧. Okay? And for your information, 𝐾𝐽𝐧 is also 𝐾𝐽𝐧 is also the healthcare provider of Congress of the Philippines, Senate, and also the National Housing Authority and National Food Authority. Okay? So, ayan. So, sino ba ang 𝐾𝐽𝐧? So, ang 𝐾𝐽𝐧 is duly accredited ng Department of Health. Okay? So, accredited po siya ng Department of Health, and then meron din po siyang registration sa Security and Exchange Commission noong year 2004. Okay? So, with a capital stock of 160 million pesos. So, yun po yung naging initial ng 𝐾𝐽𝐧 na una po siya nag-start noong year 2004. Okay? And ngayon po, year 2020 na, so makikita po natin na talagang medyo matagal na po ang 𝐾𝐽𝐧, which is already 16 years in the business, di po ba? So, kung before na nag-start sila, 160 millions pa lang yung kanilang authorized capital stock. Ngayon, malaki na po. Bakit po? Kasi po, ang ng pera ng mga policy holder ay nilalagay din po ng 𝐾𝐽𝐧 sa mga investment vehicle like the mutual fund po. Okay po? So, kung sasabihin natin, di ba, may iba natatakot na kumuha ng mga insurances or healthcare. Bakit? Kasi yung mga naging previous experience nila sa mga dating mga nagsara na mga pre-need companies, di ba? Like in sa 𝐶AP, like in sa Prudential Life. So, di ba, may nangyari mga case na gano'n na mga nagsara na walang nakuha yung mga policy holder. So, nangyari po kasi nung time na yon is
nilagay nila sa iisang industry like sa real estate. So anong nangyari, yung fund ng yung pera ng mga policy holder nung nilagay nila sa isang industry like the real estate, ang nangyari, bumagsak ang real estate industry sa Philippines ng year 2008. Kaya ang nangyari po, nalugi din yung mga pre-need companies na yan. Kaya ang nangyari, walang nakuha na pang-educational plan yung mga tao, yung policy holder. Pero ngayon po, so sinasabi ko na po sa inyo, with guarantee po ninyo na itong sa 𝐾𝐳 or other insurance companies hindi na mangyayari yan kasi napag-aralan na yan eh. May history na nadala na yung mga companies na ganun nangyari. So ngayon po, ang ginagawa nila sa mga fund, ng mga policy holder, dinadiversify din nila. Nilalagay nila sa iba't ibang investment, hindi sa iisang industry lang. Okay? So yan po. So, balik na po tayo dito sa 𝐾𝐳 International Health Group. So, sino po yung mga board of directors ng 𝐾𝐳? So, nandiyan na po yung kanilang president na si Ms. Dr. 𝐊𝐚𝐢𝐬𝐬. So, hindi lang po basta-basta ang mga board of directors ng 𝐾𝐳. Sila po yung mga seasoned experts like si Dr. 𝐊𝐚𝐢𝐬𝐬. Graduate po siya ng University of Santo Tomas and she is awarded as Outstanding Commission Medicine noong year 2019. Okay? So, yan. So, aside for the ultimate 𝐾𝐳 Health Builder, ang 𝐾𝐳 International Health Group po is may iba't ibang product na kinikater. So, ano po yung iba't ibang product na kinikater ng 𝐾𝐳? So, ito po, meron po silang 𝐾𝐳 Individual, and then for family, for mini group, and then for health card group, and then health card corporate, and then senior care plan. So, yan po yung iba't ibang product ng 𝐾𝐳. Wherein these products po is yung mga short term po yan. So, ibig sabihin po, pag sinabing short term is kapag halimbawa nagbayad ka ngayon, magagamit mo the following year, kung hindi mo siya nagamit, na-utilize yung iyong medical insurance, hindi na po yan, wala na kayong mapapakinabangan dun sa ibinayad ninyo. Kailangan nyo uling magbayad the following year para maging covered po tayo. Okay? So, yan po yung iba't ibang product ng 𝐾𝐳. And then, meron pa pong isang product ang 𝐾𝐳, which is the ultimate 𝐾𝐳 Tilde na napakaganda po. Bakit ko po nasabing napakaganda? Because this is a long-term care for your long-term plan. So, kahit hindi na po siya, kahit 60 years old ka na and up plus, 60 years old and plus, magagamit mo siya kahit 70, 80, 90, hanggang 100 years old, magagamit mo siya. So, paano po itong Ultimate 𝐾𝐳 Health Builder? Ito po is a 7-year paying plan and 13 years waiting period. So, ibig sabihin po, 7 years po tayo maghuhulog, magsisave sa 𝐾𝐳, and then magwa-wait po tayo ng additional 13 years for the waiting plan para mag-mature yung plan. So, makikita po natin po yan along yung mga details na yan sa ating sa mga susunod nating slides or discussion. Okay? And also, the 𝐾𝐳 Ultimate Healthcare Builder is designed to provide healthcare beyond that HMO. Kung ito ay short-term lang, itong ating 𝐾𝐳 Ultimate Healthcare, long-term yan. So, ibig sabihin, yung ipon mo dito, yung sinabayad mo sa 𝐾𝐳, hindi na sasayang, nagiging ipon yun, and then at the same time, meron kang protection, okay? So also, it allows individuals to save during employment while still being covered by the company's health fund. So sa ngayon, diba, kung employee tayo, meron tayong sariling medical insurance na binibigay ng company, diba? So ito, habang cover tayo ng company insurance, mag-provide na tayo para sa ating sarili, kasi diba, hanggang age lang naman yung pagtatrabaho, hanggang age 60, pag nag-retire ka, diba, wala ka ng healthcare na magagamit kasi hindi naman yan ipapamana sa'yo ng company na pinagtatrabahuan mo, di ba? So next is geared to address the long-term healthcare needs of individuals, especially after employment and retirement years, and to secure a more comfortable elderly life. So, di ba? So, after mo ng working years mo, di ba, meron kang magagamit hanggang sa retirement mo. Okay? So, yan. So, dito naman, papasok na tayo sa tatlong stages ng 𝐾𝐳. The first is yung 7 years na naguhulog tayo, and then yung 13 years na waiting period, and then yung last is yung 20 years sa maturity. Ano bang mangyayari sa ating 𝐾𝐳 kapag nag-start tayo? Okay? So, ang first na i-discuss ko po is yung first 7 years na naguhulog tayo, o yung first 7 years na saving period natin or paying period. So, ano po yung mga benefits doon? Okay? But first, ito po muna yung sample ng 𝐾𝐳 plan o 𝐾𝐳 table. So, ito pong plan ito is K100 plan. And then, kung makikita po ninyo, yung total membership fees 411,750. Ang
annual ang mode of payment po niya is annual, which is 58,821 pesos and 43 centavos per year. So yan po yung magiging ano. So depende po yan sa plano kung kunin natin. Itong sample plan ng K100, sample lang po yan. Meron pong mas mababa dyan, which is K45, which is 2,647 per month or 26,470 pesos per year. So depende po yan sa plano kung kunin at saka sa age bracket natin. Okay? So ito pong sample na table na to na K100 is age 22 kasi ano ba nagsimula. So the first 7 years, di ba, yun yung ating paying and saving period. And then ika 29 years old, yun na yung ika 7 years. So ika 8 years, ika 8 years niya to 20th year, ito yung tinatawag natin na waiting period. So dito, mag-aantay na lang tayo na mag-mature yung plan natin, and then kapag nag-mature na siya, ika 20th year, ito yung magiging possible na growth ng ating pera, ng ating healthcare fund sa Kaiser, okay? So, tinatawag natin yung Kaiser na 3-in-1 kasi meron siyang healthcare, and then meron tayong investment, and then merong term life insurance na coverage. Kaya tinatawag siya na 3-in-1. Meron ka ng investment, may life insurance coverage, and then ito, at the same time, of course, yung healthcare, okay? But more on healthcare siya, yung picture niya, parang yung life insurance niya at saka yung investment is parang rider lang, additional na lang na feature ng Kaiser, okay? So, but then, syempre, maganda pa rin kasi, di ba, meron ka ng health insurance, meron ka pang term life insurance coverage, at the same time, meron kang investment. So, paano po ito, table na to, pandidiscuss po natin yan isa-isa mamaya, okay? So, tandaan nyo lang po, 7 years na huhulugan, and then 13 years na waiting period, and then may maturity na possible na ito yung maging maturity value ng plan, okay? Diba? Kung age 22 ka nag-start, nag-mature siya ng age 42, meron kang 1.1 million, diba? Napakalaking tulong yan sa atin, diba? Tama? Okay. So, yan. So, ito yung ating first 7 years ng mga benefits during the accumulation or paying period. Okay, first benefits is number 1 is annual physical exam. Libre po ito, ha? Free po ito kapag member na tayo o meron na tayong policy ng Kaiser, okay? Libre po yung APE. Ano po yung nasa APE? Yung po yung basic 5 wherein pwede libre na po yung physical examination, x-ray, routine fecalysis, routine urinalysis, and CPC. And then ECG for the members above 35 years old and pap smear po for the female members above 35 years old or as required. So, yan po, libre po yung APA natin, di ba? Napakaganda, di ba? Yearly, from year 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, meron tayong libre na APE. So, kaya i-grab po natin yung opportunity na kapag may Kaiser plan tayo, is i-grab natin yung APE. Okay? Next is dental benefits. So, during 7 years na naguhulog tayo, free yung dental natin, unlimited yung dental checkups, unlimited simple tooth extraction. So, yung mga minor po yan, simple. And then once a year na paglilinis po ng ngipin. And then the cementation of jacket crowns in days on lace and minor adjustment of dentures ng mga pustiso po. Di po ba? So, yan. So, dalawa na po yung magandang benefits natin. Next is of course, basic health benefits. So, meron tayong basic health benefits na sa operating room at saka hospital intensive care cover po yan. And then, members of choice of room and board up to 1,000 per day. So, depende po yan sa plan na kinuha natin. Dito po sa plan K100, sample po natin is 1,000 per day yung budget niya sa room and board. Okay? And then, yearly medical benefit limit of 60,000 pesos per year after full payment of the first year of the total premium. So, dito nga po sa plan na sample natin na K100, ang budget niya po for hospitalization is 60,000 pesos per year. Ibig sabihin niya, year 1, 60,000, year 2, 60, hanggang year 7, 60. Kung hindi mo nagamit yung Kaiser plan mo ng year 1, hindi ma-add up yung 60,000 pesos sa second year. Fix po yan na 60,000 pesos per year yung iyong budget for hospitalization. Okay? So, naka-note po dyan, the above provision 1, 2, and 3 can be availed of after full payment of the first year. So, kung nakabayad ka ng 1 year na, so, ma-avail mo na yung iyong dental, APE, at saka itong hospitalization. Okay? So, paano po kailangan paano 1 year? So, ibig sabihin ko, ang mode of payment mo is annual. Nakabayad ka ng una ng annual, pwede mo na magamit. Pero kung ang mode of payment mo is monthly, kailangan matapos mo muna yung 12 months para ma-avail mo yung benefits na to. Okay? So,
Ano bang benefits during the first 7 years na naghuhulog tayo? First, meron tayong term life insurance coverage. So, paano po itong term life insurance coverage? So, kapag nawala yung policy holder within the paying period, 7 years na naghuhulog, may life insurance coverage o benefits na mapupunta sa family niya. So, hanggang kailan po yung life insurance coverage natin? So, ang life insurance coverage po natin is 20 years po. So, paano po yun? During first 7 years na naghuhulog tayo, meron tayong life insurance coverage na. And then, ika-8 to 20th year, meron din po. But then, meron po yung rule, exemption, or exclusion. Kung ikaw, kasi hanggang age 75 lang po yung cover ng term life insurance. Kung ikaw ay kumuha ng age 50, di ba? Plus 20 years na mag-mature yung plan mo, di 70 years old ka nun. So, cover ka pa ng life insurance hanggang 70 years old. Pero kapag kumuha ka ng 𝐻𝐸 plan ng age mo ay 58 na, 58 plus 20, 78 years old, hanggang 75 years old ka lang cover na life insurance. Yung age 76, 77, 78 mo, hindi ka na cover kasi yun yung nasa rule ng 𝐻𝐸. Okay? So, next is accidental death and dismemberment. So, paano naman po ito? So, halimbawa, ang member during the paying period is biglang kinuha ni Lord and ang cause ng pagkamatay niya is accidental death. So, sa aksidente po, di ba, ang cause ng pagkakamatay. So, yung life insurance coverage po na makukuha, benefits na makukuha ng family niya, magiging times 2. Kung ang life insurance coverage niya is 450,000 pesos, magiging times 2, magiging 900,000 pesos yung mapupunta sa family. Okay? Next is accidental dismemberment. So, paano po itong dismemberment? So, for example, ang policy holder is na aksidente, pero hindi siya namatay. Ang nangyari, nagkaroon ng dismemberment. Ano yung dismemberment? Naputulan ng both hands, both feet. So, one hand and one eye. So, yan po. So, yan, 100% ng life insurance na benefits makukuha ng policy holder. Ito, ang gagandahan lang nito, buhay pa siya. Kaso nga lang, naputulan siya ng mga ganito, kamay, paa. Makukuha niya yung life insurance coverage. Pero kapag halimbawa itong dalawa naman to, namatay mismo yung policy holder, ang mga kakuha ng benefits ng life insurance is yung family. Okay? So, yan. Next is waiver of membership fees due to death. So, paano naman po ito? Diba? For the first 7 years na naguhulog tayo, for example, hindi pa tapos maghulog yung policy holder. Ika-3rd year na kinuha siya ni Lord. So, ang halimbawa, ang plan niya ay is 450,000 pesos ang contract price niya. Ang nahuhulog pa lang niya is 200,000 pesos. So, may balance pa siyang 250,000 pesos. So, ang mangyayari po dyan, yung life insurance coverage na nakuha o benefits na nakuha ng family, kung halimbawa ang life insurance coverage na nakuha ng family is 450,000 pesos, so ibabawas po doon yung balance nitong policy holder. So kung ang balance niya is 200, so yung 250,000 pesos ibabawas dun sa life insurance proceed. So 450 halimbawa plus 250, 200,000 pesos na lang po yung mapupunta dun sa kapamilya ng policy holder. Magiging considered fully paid na po yung plan. Okay? And then, may mga may mga kapag halimbawa nawala yung policy holder and then meron siyang mga primary beneficiary, dun siya mapupunta, okay? So, yung plan, okay? Makikita natin yan mamaya, okay? Next is waiver of membership fees due to total and permanent disability. So, paano naman ito? So, halimbawa, yung policy holder is na permanently na disabled. Wala na talagang kakayahang magtrabaho and wala nang kakayahang mag-generate ng income. So, during the first 7 years, sa 7 years na yun, syempre, di ba, wala na siyang trabaho kasi na-disable na nga. Paano niya mababayaran yung plan niya? So, meron pong makukuha din po yung insurance benefits po niyan. So, ano pong mangyayari dyan? So, mangyayari po, magpapay lang po ang policy holder ng report sa 𝐻𝐸. And then, habang nagbabayad po siya, dapat at least 6 months continuous pa rin yung pagbabayad po niya ng kanyang 𝐻𝐸 plan. So, mangyayari po niyan, kung ano yung nabayaran niya, and pag lumabas na yung report ng 𝐻𝐸 na-approve yung kanyang application ng permanent disability, so mama-waive na po yung membership niya. Hindi na niya kailangan magbayad ng 𝐻𝐸 ng remaining balance niya. And then, yung ibinayad niya na yung na 6 months, mababalik din sa kanya yon. Upon na makuha na yung result ng kanyang report na ginawa ng investigation na ginawa ng 𝐻𝐸. Okay?
So sabi nga dito, all claims under the above insurance coverage shall be subject to 2 years period as provided by law from date of issue of the or the instatement of this contract. So paano po ito? Lahat po kasi ng mga insurance companies like the life insurance companies is meron tayong tinatawag ng contestability period. So paano po yun? So syempre, habang kumuha ka ng plan, first 2 years, yung ano yan, merong yung investigation, bakit biglang namatay yung member, di ba? Baka mamaya may foul play, o kaya talagang pinilala niyang kumuha ng insurance kasi alam niyang may mangyari sa kanya, or ibig sabihin, meron na siyang taning, o kaya may plano siya magpakamatay. Kaya meron tayong contestability. So pag ganun yung case, hindi mag-garant yung life insurance benefits, 'di ba? Kasi parang dinaya mo yung insurance company kung ganun ang gagawin mo. Kaya meron tayong tinatawag na contestability. Pero after 2 years ng contestability na survive, tuloy kayo magpabayad, wala na yung investigation kapag may nangyari sa policy holder. Okay? Sabi nga, if the member dies during the accumulation period, the principal beneficiary named herein shall be substituted as the new member but no longer with insurance benefits and subject to the provision of pre-existing illness. So, paano po yan, di ba? Din sinabi ko sa inyo dito na biglang namatay yung policy holder na hindi pa tapos yung pagpabayad niya. Pero mawawave na yung membership niya, and then ang mangyayari, yung insurance benefits mapupunta sa family niya. And then kung sino yung primary beneficiary niya, siya na yung magmamana ng plan, sa kanya na matatransfer. So siya na yung makikinabang sa health benefits at saka sa investment sa maturity. Ang mangyayari lang dyan, ang mawawalan lang dyan is yung insurance coverage. Kasi bakit? Yung life insurance coverage kasi nagamit na, nabigay na nung namatay yung policy holder. Okay? So, yan. And then, tandaan lang po natin, during the first 7 years na naguhulog tayo, inpatient po yan. Inpatient, ibig sabihin, dapat na-admit ka sa hospital, saka mo magagamit. Outpatient, hindi siya cover. And then, yung pre-existing po ninyo, hindi na disease o sakit, hindi cover during the first 7 years. Doon na siya mako-cover sa ika-8, okay? So, next na benefits or hindi natin ito masasabi na benefits for the first 7 years. Ano po ito? Yung family assistance service. So, paano po ito? Dapat yung plan mo should be in active status and at least nakakomplete ka ng 1 year of payment. So, paano po ito? Halimbawa, si Juan, policy holder siya. And yung asawa niya, wala naman siyang Kaiser yung asawa niya. So, ma-hospital yung asawa niya, magiging front niya o prenda itong Kaiser healthcare niya para ma-admit yung kanyang asawa sa hospital. And also, dapat ito is nasa mga accredited hospitals and clinics lang din ng Kaiser niya, i-admit yung asawa niya. And then also, dapat before lumabas yung asawa niya, kailangan bayaran niya sa Kaiser yung magiging bill. Kasi ito, hindi siya benefits ng family, hindi pwedeng maggamit ng family. Ito yung assistance lang para magiging prenda lang yung Kaiser healthcare ni Juan para ma-admit yung kanyang asawa sa hospital. Okay? So, sabi nga, kailangan din is may approval ng Kaiser yan kasi ito is yung family assistance is hindi siya benefits, siyang accommodation lang yan, nasa management ng Kaiser pa rin yung approval yan. So nasa discretion pa rin nila kung i-approve na magamit ng kapamilya mo yung family assistance benefits. Okay, so yan po yung ating benefits for the first 7 years. Okay? And also, syempre, sa mga accredited hospitals and clinics lang siya dapat gamitin. And then also, yan, yung mga basic medical benefits, operating room, cover na po yan doon sa budget natin sa hospitalization. And then itong mga special extended benefits. Okay? So, yan. So, natapos na po natin yung first stage, which is the paying period. So, nandito naman tayo sa extended or yung waiting period, yung ika-8 to 20th year. Ano po yung mga benefits, diba? So, yan. So, meron po tayong long-term care benefit value. Ibig sabihin, ito po yung guaranteed. Kung anong plan yung kinuha mo, kung K100,000 yan, automatic o guaranteed, ika-20th year, meron kang 100,000 pesos na sa upon maturity. Kung K45 yan, automatic K45,000, 45,000 meron ka upon maturity. Kaya hindi natin masasabi na after, kahit nagamit mo yung plan mo, within 7 years, hindi natin nasasabing wala ka lang magagamit o wala ka lang makukuha upon maturity. Meron po. Ito po yung guaranteed. Okay? Next is yung yearly healthcare hospital benefit limit. So, paano po ito?
Kung ang plan ng kinuha mo ay kay 100, during the extended period, ika-8 to 20th year, may 10% po ng 100,000 na pumapasok na sa iyong healthcare fund. Okay? So, kay 8 year nga, makikita po natin yan sa ating table mamaya. Okay? Next is long-term healthcare benefit. Ito naman po yung bonus na tinatawag long-term care bonus. Kung the first 7 years, hindi mo nagamit yung Kaiser mo for the hospitalization, may ibabalik sa iyo si Kaiser yung bonus na tinatawag na which is 85%. So, mapupunta yan sa upon maturity. Makukuha mo. Okay? And then benefits, lifetime network access sa mga accredited hospital and also additional yearly healthcare hospital benefit. So, paano po ito? Yung first 7 years na naguhulog tayo, part of it po is nilalagay nila na Kaiser sa investment. So, the ika-8 year po, idadagdag na po yan. Magiging healthcare fund mo na rin po yan. Okay? So, kasi may magtatanong dyan, sa ika-8 to 20th year, magkano yung magagamit ko for hospitalization? Makikita po natin yan sa table. Okay? So, nandito po yan. Okay? So, di ba, na-discuss na natin ito, itong first 7 years, nandito tayo ngayon sa ika-8 to 20th year. Magtatanong tayo, magkano yung ating magiging healthcare fund? Ika din ika-8, kasi dito sa first 7 years, may fixed na 60,000, di ba? So, dito sa ika-8 to 20th year, so, magkano yung magiging budget mo for hospitalization? Okay, di ba, sabi ko kanina, so, ika-8 year, yung 10%, di ba, ng plano kinuha mo. Kung K100, 10% ng K100,000 is 10,000 pesos. So, ika-8, 9, 10, hanggang ika-20th year, may pumapasok na 10,000 pesos na sa healthcare fund mo. And also, nagko-compound siya kasi, di ba, ika-8, meron kang 10,000, ika-9, meron kang 10,000, nilalagay din yan ni Kaiser sa investment, kaya nagko-compound, nag-add up yan. So, 10 plus 10, 20, nagkumita, naging 21,000, hanggang so on, hanggang nandito na sa ika-20th year, yun yung magiging value, 269,750 pesos. Okay? Then next, yung 100,000, ito naman, yung 100,000, ito yung guarantee, di ba, na upon maturity, kung anong plan ang kinuha mo, yun. And then, itong long-term care bonus, yung 350,000 pesos, yung, di ba, sabi natin, hindi mo nagamit yung Kaiser mo for the first 7 years, may ibabalik sa'yo si Kaiser na long-term care bonus, yung 85% ng plan ang kinuha mo. Ito yun, sa K100, which is 350,000 pesos. Okay? So, yung isa naman, sa pang benefits, di ba, yung first 7 years na hinuhulog natin sa Kaiser, nilalagay na nila sa investment, diba? So, eto na yung pre-computed ng mga actuarial na value ng investment nung nilagay nila yung ating fund dun sa first 7 years sa investment. Eto na yan, diba? 32,981 pesos. So, yan. So, kaya add na yan sa ika-8, diba? Mag-a-add na yan sa waiting period, sa extended period, ika-8. So, i-add mo yan, 10 plus 10, diba? 32. Ayan, 10 plus 32, ayan yung magiging budget for hospitalization. Yan yung magiging healthcare fund for the 8th year. And then so on, magko-compound siya, di ba? So, add yan, yung ika-8, di ba? Yung 10% plus yung value ng naging first 7 years na investment. So, by 42, so mag-a-add na ng 10. So, yan. Hanggang nagko-compound sa, yan yung magiging value mo for healthcare fund, itong naan dito, di ba? Palaki din siya ng palaki, di ba? So, yan, kung nagamit mo man yan dito, syempre, ang magiging base niya ng kanyang investment, kung magkano yung natira mong fund, yun yung magkakaroon ng increment o ng compounding, okay? So, yan yung magiging, natin, healthcare fund, and also, di ba, cover tayo ng life insurance pa rin dito, from 8 to 20th year, okay? So, yan. So, hanggang sa nag-add up na yan, di ba? Ito, at saka ito, ang value niyan is 816 plus yung iyong guaranteed na long-term care benefit na 100,000 and then yung iyong long-term care bonus. Kaya ang total yan is nasa 1.1 million. Okay? 1.1 billion kapag nag-mature na yung iyong plan, okay? So, ano yung mga iba pang cover dito? Sa extended period, 8 to 20th year, outpatient cover na, inpatient cover, pre-existing cover, related diseases cover, maternity cover, dental benefit, meron pa rin, and then yung benefit mo ng hospitalization nandito. Ito, yung mga fund na yan, di ba? So, maganda, di ba? Sabi mo, kung the first 7 years, ay kung kumana kay sir, kasi may pre-existing ako, hindi naman pala cover. Pero, syempre, hindi naman lang pre-existing yung magiging sakit mo. Kung halimbawa, di ba? So, kung merong hindi related doon sa pre-existing mo, makakover yun ng Kaiser. Ang maganda is meron kang nakahandang healthcare. Okay? And then, yan.
So, ayan, ano ba yung mga pre-existing? Those illness, injuries considered to be in existence prior to the effective date of conduct. Na bago ka kumuha ng meron ka lang ganung sakit. Okay? And kahit hindi ka aware na may sakit kang gano'n, matetrace din naman yun gawa ng pathogenesis report. So, yan, alam yan sa mga medical industry, sa mga biyasa. So, alam nila yung pathogenesis report. Malalaman nila kung yan ay existing o hindi na. Okay? O hindi pa. Okay? So, yan. And then next, yung mga ito yung mga sample ng mga pre-existing diseases like the asthma, allergies, diabetes, yan. So yan, yung mga yan yung sample ng pre-existing. And then yung mga dreaded diseases naman is ito, yung mga talagang nakakadelikado, mga nakakamatay. So yan yung mga sample, basahin na lang po natin, okay? So yan. So, PhilHealth, di ba? Natapos na natin yung ating first 7 years saka extended period. So, ano naman tong PhilHealth, di ba? Ano yung relation ng PhilHealth sa Kaiser? So, lahat po kasi ng healthcare insurance ay integrated sa PhilHealth. So, ano pong ibig sabihin ng integrated? So, first, kapag na-hospital ka, kung may PhilHealth ka, gagamitan mo muna ng PhilHealth, and then, kung ano yung mga balance, magiging balance, yun yung gagamitan mo ng Kaiser mo. Paano ang tanong? Kung wala kang PhilHealth? Kung wala kang PhilHealth, isa-shoulder mo yung coverage ng PhilHealth. Okay? For example, halimbawa, ang hospitalization cost mo is 40,000 pesos. Ang cover ng PhilHealth dyan is 10,000 pesos. So, ikililes mo na yung PhilHealth, yung 40 minus 10, 30,000, yun yung gagamitan mo ng Kaiser mo, ng healthcare. For example naman, kung wala kang PhilHealth, ang cover ng PhilHealth is 10,000, babayaran mo yung 10,000 and then saka mo pa rin magagamit yung iyong Kaiser. Okay? So, grace period. So, paano po ito? So, ito naman, kasi kapag nagkaroon na tayo ng Kaiser natin, magkakaroon tayo ng sarili nating OPMS, o tinatawag na Online Policy Management System, or makikita mo dun yung iyong policy. So, nandun na makikita mo na dun yung due date mo kung kailan ka magbabayad. So, may mga grace period po tayong tinatawag. So, kung ang due date mo is June 30, meron tayong additional 30 days ng grace period. But then, syempre, mas maganda na i-pay natin on time para hindi natin malapse yung plan natin, di ba? Napakahirap kaya pag nalapse yung plan natin, parang biglang kailangan natin, diba? So, ayan, monitor dapat natin yung ating mga due date, okay? So, ito yung mga options, diba? Alten natin yung ating grace period. So, meron tayong mga options kapag halimbawa hindi natin nabayaran within the grace period. Meron tayong option na reinstatement. So, ano yung reinstatement? Pwedeng i-update mo o i-redate. So, ibig sabihin ng update, yung mga na-miss months mo, halimbawa 6 months kang hindi nakahulog, babayaran mo yun, i-update mo. Plus, meron charges. Okay? And yung charges na yan, makikita mo instantly dun sa OPMS mo. Nandun na. Kung halimbawa 6 months kang hindi nakahulog, makikita mo na dun kung magkano yung due mo. Kasama yung charges. Okay, yun yung update. And then the other option is redate. So, paano yan? Halimbawa, 6 months kang hindi nakahulog, wala ka talaga ng trabaho, nagkaroon ng problem, di ba? So, yun, kaya hindi mo mahuhulugan. So, pwede mong hulugan siya ng 1 buwan. And then, ang mangyayari lang dyan, mamumove yung maturity. Kung 20 years yung maturity, di ba? Kung halimbawa, ang maturity is June 2020. Kung halimbawa, 2 months kang hindi, 6 months kang hindi nakahulog, i-reinstate mo, i-redate mo. So, ang mangyayari dyan, June plus 6 is December na yung maturity kasi mamumove kapag redate. Okay? So, ano yung requirements kapag nag-update and redate ka? Number 1 is reinstatement application form and then reinstatement fee of 300 pesos. So, magpipill up lang tayo ng form and then magbabayad tayo ng reinstatement fee na 300 pesos. And also, this reinstatement can be done 2 years of the first unpaid due date. So, paano po ito? So, halimbawa, ngayong July kayo nakalimot magbayad, di ba? July 2020 hanggang June 2022, yun yung pwede mong option na mag-reinstate ka. So, di ba, napaka-generous ni Kaiser kasi within 2 years ka pinapayagan na mag-reinstate. Pero kapag hindi mo yan nagawa within 2 years, totally mawawala na yung plan mo. Okay? So, tandaan natin na kailangan, as member, kailangan responsible din tayo sa pag-open ng ating OPMS. Lalo na kapag nag-upload tayo ng payment natin, di ba? Dapat inaantay natin kung tinicheck din natin yung OPMS natin kung na-credit ba. O kaya meron bang email sa atin, ang e-pay o yung Kaiser na may problem din sa payment mo, dapat check din natin. Okay? Maging responsible enough din tayo para maging maayos yung pagbabayad natin and at the same time, pagmamonitor ng ating Kaiser. Okay? So, dito kapag hindi ka nag-reinstate within 2 years, hindi naman tayo sasenda ng notification ni Kaiser. So, kaya kailangan monitor natin. And also, kapag nag-reinstate ka,
yung dito yung meron pa rin tinatawag na member shall be considered as a new applicant subject to pre-existing condition and for purposes of contestability of insurance coverage and to any other requirements for new applicants for membership and effect at that time. So, ibig sabihin dito, kapag na-restate ka, babalik na yung pre-existing na naman is sa first, hindi na naman siya makakover. And then at the same time, yung contestability sa life insurance, babalik ulit. Kasi halimbawa kung naka 2 years ka na ng hulog, di ba? Third year mo, hindi ka na naghulog. So, sayang no, nalagpasan mo na yung 2 years contestability period. Ngayon, kapag nag-reinstate ka, another 2 years na ulit. Another 2 years na naman ng contestability, di ba? So, ayan. So, and then also, kapag nag-reinstate ka, kapag halimbawa nagkaroon na ng bagong prices ang 𝐘𝐳, all reinstated plans shall be subjected to the new prices. Okay? So, mas mapapamahal ka na kapag nag-reinstate ka, halimbawang nagmahal ang premium ng 𝐘𝐳. Okay? So, next, healthcare value. So, paano po ito? Maraming nagtatanong sa atin, paano kung hindi wala na talaga akong kakayahan na magbayad? Marerefund ko ba lahat ng binayad ko sa 𝐘𝐳? Yes, marerefund mo, but hindi lahat. But also, dapat at least 1 year ka na nakahulog. So, di ba napaka-unfair naman yun sa 𝐘𝐳 na matapos kang, halimbawa, protection na. Halimbawa, naka 2 years ka na, 3 years na hulog. Ginamit mo pa yung APE na benefit sa dental, tapos ibabalik sa'yo ng buo ni 𝐘𝐳 ang nihulog mo. Hindi po ba, di ba? Naprotektahan ka na in case na something happen to you, may life insurance coverage naman kukuha yung family mo. So, hindi po yun gano'n. So, ang healthcare fund value na mare-refund po natin, nakalagay po yan sa schedule of benefits na makikita natin sa ating online policy management system. So, makikita niyo po yun kung after 2 years, gusto mong i-surrender, magkano yung mare-refund mo. Okay? So, next. So, then, ito rin, marami nagtatanong, transferable ba yung 𝐘𝐳? Kung hindi ko na kaya, pwede ko bang ipasalo sa iba? Hindi po. So, ang nagiging transferable lang siya once na nawala yung policy holder and matatransfer lang siya dun sa primary beneficiary na isinulat niya dun sa plan. So, ang tanong, kung halimbawa ikaw single ngayon, ang nilagay mo ng mga beneficiaries is yung iyong magulang o kapatid. So, and then nag-asawa ka, di ba? So, pag-aasawa, magkakaroon ka na ng asawa, of course, and then mga anak. So, gusto mong palitan yung mga beneficiary, pwede po yan. So, meron lang tayong form na pipil upan and isa-send sa 𝐘𝐳, okay? So, yan. So, once na na-transfer na, halimbawa namatay na yung policy holder, ang magmamana po niya, ang matatransfer na yung primary beneficiary na isinulat ng policy holder dun sa kanyang 𝐘𝐳 application, okay? So, ano yung magiging magiging benefits ng primary beneficiary? Ayan, siya na yung magmamana ng benefit value, long-term care value, lahat ng nandun na benefits aside dun sa life insurance kasi na bigay na yon, na use na. Okay? So, basta tandaan, hindi pwedeng i-assign o ibenta sa iba yung ating 𝐘𝐳 policy. Okay? So, sa beneficiary lang siya pwede kapag nawala ka. Okay? So, ayan. Ano pa yung ibang FAQ na maaaring ma-encounter namin na tanong o natin na ma-encounter na tanong sa isip ninyo? Upgrading of plan and mode of payment. So, paano po ito? Ikaw, kung ang kinuha mong plan is K45, which is 2,647 pesos per month. Gusto mong i-upgrade to K100 kasi mas gusto mo yung maturity value ng K100, iba 1.1 million yon. So, sa K45 kasi 500,000 lang. So, magugusin mo na kapag nag-mature na magagamit mo sa retirement years mo, 1.1 million. So, gusto mong i-upgrade. Pwede po mag-upgrade, but then within 30 days lang kapag nagsimula ka. Kung ngayon ka nag-start July 4 hanggang August 2, kailangan mo na mag-upgrade kung gusto mong i-upgrade yung plan mo, kung gusto mong palitan from K45 to K100. Okay? So, yun. Pwede siya allowed. Pero, may meron ding kailangan mo mag-fill up ng amendment form and at the same time magbayad ng 300 pesos. Okay? So, yan yung pag-upgrade ng plan. Pero kapag sinabi mong ang plan mo is K100, i-downgrade mo, hindi pwede to K45, hindi po yun pwede. Okay? Hindi siya pwede downgrading. Kung yan ang kinuha mo, yan na yan. Kung yung mataas, kapag din-downgrade mo, hindi to pwede. Okay? Sabihin mo, ay, hindi ko na pala kaya. Nahulugan na i-survive yung K100 plan. Bababa na lang ka ng K45. Hindi po pwede yun. Kasi yun po yung nasa rule o system ng 𝐘𝐳. Okay? So, next is mode of payment. Pwede mo pong i-upgrade yung mode of payment. Kung monthly ka ngayon, pwede mong i-upgrade yan into annual o semi-annual. Okay? Mag-fill up lang po tayo ng amendment form. And then, kapag within 30 days
nag-choose ka from effectivity date ng iyong plan, gusto mo mag-upgrade ng mode of payment, free na po yan, wala ng 300 pesos na babayaran. Pero kapag beyond 30 days, nag-upgrade ka ng mode of payment mo, magbabayad ka ng 300 pesos plus mag-fill out ng amendment form. Okay? So sabi nga dyan, the grading of plan and mode of payment is now allowed. So diba, kung monthly ka, nag-switch ka to annual, pwede. Pero kapag nasa annual ka na, mag-switch ka to monthly, hindi na po pwede yun. Okay? So yan, ito po yung iba't ibang eligibility sa 𝐾𝐳. So ito yung mga plan po na available kapag age 10 to 40 years old, K45 po na plan yung pinakamababa. So take note, pinakamababa, pwede ka kuha ng K50, K60 hanggang K1 million. And then next bracket is 41 to 50 years old. So K60 plan po yung plan dyan available na pinakamababa. And then sa age 51 to 60 years old, K75 plan po yung pinakamababa. So yung K45 po is 2,647 pesos per month, K60 is 3,529 pesos per month, and K75 is 4,412 pesos per month. So kung makikita niyo po, di ba, age 10 ka pwede magsimula ng 𝐾𝐳. So kung kukuhaan natin yung ating mga anak na age 10, di ba, yung mga bata pa, plus 20, ka 30th year maturity. Kung ang kinuha may K100, di ba, on the 30 years old, ang iyong anak, meron na siyang maturity value na 1.1 million. So parang legacy na rin, ipapamana naman na rin sa anak mo na nito meron kang naiwan na magandang investment, di ba? Investment na, may healthcare na, meron pang life insurance coverage pa, di ba? So yan. So hanggang age 10 to 60 years old, yung pwedeng kumuha, yung 60 until 60.5. So paano po yun kapag kung January ka, nag-60 hanggang June. Hanggang June ka pwedeng kumuha ng 𝐾𝐳, and then July to hindi na po pwede kasi 60.5 po yan, okay? So yan. So yan po yung ating mga 𝐾𝐳 plan. So ngayon, punta naman tayo sa third stage. Yun yung ating maturity, di ba? Na-discuss na natin yung paying period, accumulation, na waiting period na 13 years. Ito naman yung maturity. Kapag nag-mature yung plan mo, ano ba yung pwede mong gawin dun sa maturity, di ba? So, meron tayong mga options. Number 1 is continue health benefits with term life insurance. So, ibig sabihin is i-continue mo, hindi mo kukuhain, wala kang itatouch dun sa maturity, sa upon maturity ng iyong 𝐾𝐳. So ano yung mangyayari kapag halimbawa hindi mo tinouch, iniwan mo lang doon? So magka-continue yung life insurance coverage mo up to age 80. Di ba ang cover lang ng ating life insurance 20 years? Kung age 22 yung sa sample, di ba 42 nag-mature? So 43 to 80 years old, cover siya ng life insurance, di ba? So napakaganda, di ba? And then also yung pre-existing cover din, may may dental check-up din, lahat nandyan. And then also, yung pera natin, continue pa rin yung pag-generate niya ng income, nagko-compound pa rin, nagkakaroon pa rin ng interest. Okay? Yun yung option 1. And then option 2 is continue health benefits with yearly increment annual withdrawal of the yearly increment. Ang gagawin mo, i-withdraw mo lang, nandun yung maturity value mo nandun, para ang i-withdraw mo lang yung increment, yung interest na kinikita ng pera mo, ng fund mo. So, ano mangyayari doon kapag yun ang ginawa mo? Magkakaroon ka pa rin ng life insurance coverage up to age 80, and then meron ka pa rin APE, mga health benefits o pag-hospitalization sa mga accredited hospital and clinic ng 𝐾𝐳, and then at the same time, yung pera mo nag-grow pa rin, di ba? So, yun yung option 2. Option 1, hindi mo ginalaw, wala kang ginalaw lahat, nandun. And then option 2, ang ginalaw mo lang, na-withdraw mo lang yung income ng iyong fund. Okay? Option 3 naman is partial withdrawal up to 50%. So, paano yung partial withdrawal up to 50%? Kung 1.1 million yung maturity, mag-withdraw ka ng, up to 50% na 500,000 pesos. So, kapag nag-withdraw ka lang yun, wala ka ng coverage ng term life insurance coverage. Pero cover pa rin yung lahat mga pre-existing mo, lahat. Meron kang dental, may APE, lahat. Diyan pa rin. And then, yung natira na 500, yung pa rin yung mag-generate ng income. Okay? So, maganda pa rin, di ba? Yun lang. Ang nawala lang sa kanya is yung life insurance coverage, di ba? So, last option is full withdrawal of total benefits. So, paano po ito? So, ibig sabihin, ni-withdraw mo lahat upon maturity. So, ano mga magiging benefits mo? Wala na. Siyempre, ni-withdraw mo na lahat, di ba? So, ni-withdraw mo na lahat. Wala ka ng benefits, wala ka ng pang healthcare fund kasi ni-withdraw mo na lahat. So, ikaw na bahala kung anong gagawin mo dun sa pera upon maturity. Anong gagawin mo dun sa 1.1 million upon maturity. Okay? So, dapat maging wise tayo. Wise, di ba? So, yun. Sabi nga, however,
should there be no option chosen within 30 days from the receipt of this letter, option 1 above will automatically reply. So, yan. Apply. So, ano pong ibig sabihin nito? So, halimbawa, nag-mature na yung plan natin, makaka-receive po tayo ng notification from 𝐻𝐸 na mag-mature na yung plan natin. Anong gagawin natin? So, select po tayo ng mga options doon. Kung i-withdraw mo, i-retain. So, yun. So, kung hindi ka nagtugon o nag-reply sa notification ng 𝐻𝐸, option 1 po yung automatic na i-apply nila wherein nandun lang yung plan mo, kikita, and everything. Okay? So, yan. Sabi nga, may mga notes dito. For withdrawal due to non-medical reason, the term life insurance coverage will automatically be discontinued. So, dapat, kapag nag-withdraw ka pala, dapat is medical reason dun sa iyong maturity value para hindi ma-lift yung iyong life insurance coverage upon maturity. Okay? So, yan. Kapag ang reason ng withdrawal mo, hindi medical reason, mawawala yung life insurance coverage. Okay? Next, 𝐻𝐸 reserve the right to discontinue the health benefits and return all available unused health funds to the member anytime without notice. Okay? So, yan. So, ito po yung ating sample ng schedule of benefits ng ating plano. Yung sample natin ng K100, di ba? So, ito, makikita ninyo ito din sa inyong OPMS, Online Policy Management System. So, makikita ninyo dyan yung plan, K100, yung name ng owner, and then yung annual na payment niya, nandyan. So, andito yung mga benefits niya, hospitalization, 1,000 pesos yung room and board, hospital benefits, 60,000. So, yan, andito yung first 7 years, di ba? Na benefits niya. And then, nandito rin yung APE, tsaka dental, di ba? And then, also, nandito yung, healthcare fund value. So, ibig sabihin, di ba? So, ito yung kanyang mawi-withdraw. Ito, healthcare fund value, ito. So, ibig sabihin nito, kapag sinurrender niya yung plan niya, ikaw, second or third year, ito yung possible na ma-refund niya. Ito naman, yung healthcare fund value, ito yung 8 to 20th year, ito yung magiging budget for the hospitalization. Okay? And then, upon maturity, yung mga long-term care bonus na ibibigay ni 𝐻𝐸. Okay? And then, nandito din yung insurance benefit, term life insurance, accidental death and dismemberment. So, yung waiver ng ng payment kapag namatay, di ba? And then waiver ng fees kapag na-disable, nandito rin, di ba? So, yan. Makikita niyo po yan dun sa inyong online policy management system. Kapag nagkaroon na po kayo ng 𝐻𝐸, dapat i-browse po natin yung ating portal o yung ating policy. Nandun po lahat. Yung payment history, nandun yun. Makikita niyo din yung receipt na binibigay ng 𝐻𝐸 once na nag-upload tayo ng payment natin. Andun din yung policy, yung contract, lahat. Nandun din yung benefit card niyo, yung ID na ipapresent niyo kapag na-hospital tayo. Andun din yung request kung paano ka magpa-APE, dental, lahat ng claims and forms nandun din po sa ating OPMS. Ang kailangan na lang is tayo kung bubuksan mo ba siya o hindi, di ba? So, kailangan ikaw, sabi nga, kapag kumuha ka ng isang bagay, na isang investment o isang health insurance, dapat pinag-aaralan mo. Dapat alam mo kung ano yung kinuha mo. Okay? So, ito, insurance benefits lang po ito. Inulit lang po ito. Ito yung sa contestability period na 2 years. So, yung sa term life insurance, accidental death and dismemberment, and then yung waiver ng membership induced to death, and the permanent disability. So, ito yung sa contestability period. So, inulit lang yun dyan. Hindi ko na siya masyadong i-discuss. Okay? So, yan. Yun dahil. Ito na yung ating last slide. Thank you po sa inyong pakikinig. So, hoping po na maintindihan po ninyo ang aking diniscuss regarding the 𝐻𝐸 Ultimate Healthcare Builder, which is napakaganda na ating masimbolan. Bakit po hindi natin malalaman, hindi natin alam kung anong mangyayari kinabukasan. So, dapat talaga is kahit healthy living tayo, minsan hindi na meron pa rin magkakasakit minsan tayo, di ba? Hindi natin alam. So, yan. So, kailangan po natin talaga mag-prepare ng ating healthcare para sa sarili. Siyempre, sa ating pamilya na din, hindi lang naman tayo magkakasakit, maaaring asawa natin o ani kapamilya natin. Okay? So, yun po. Maraming po salamat sa inyong pakikinig and hoping na na-enlighten ko sa inyo kung ano pa yung ibig sabihin ng 𝐻𝐸 Ultimate Healthcare Builder. Ano bang importance ng healthcare insurance? Yun lang po and maraming po salamat sa inyo. Thank you po. Bye!